Punong-puno ang church. Magandang araw po para sa lahat ng ating mga titulo. Magandang balita po. Dahil magyari sa natin muli ang ating buong Nazareno. Pero may mga muling paaralan po ang ating Panginoon ng Simbahan para sa kaligtasan ng kaalisan ng Diyos. Pwede na po tayo mananatili ng ating mga iwasan ng kusang ng mga at pinahihingan natin po ang lahat ng magandang para sa kaligtasan ng lahat ng mga tao. Sama-sama tayong magdasal at mag-iwag sa darating sa isyu ng ating komunikamen sa darating ng winig. Viva! Jesus Nazareno! Oh, yan. Viva Santo Nazareno.